Di nila maintindihan, ako raw ay nahihiba. Hindi ko alam kung sadyang sip-sip ka lang o nagpapasikat ka sa boyfriend ko. Hindi po ah. Anong hindi? Hindi ka sip-sip? Hindi niyo po boyfriend si Sir Glenn. Hindi nga siya naligaw sa inyo. Paano niyo magiging boyfriend? Hoy! Doon din pupunta yon. Sigurado po ako na proud sa inyo ang mga anak ninyo. Paano ko kaya patutunayan sa kanila ngayon at iba na ang posisyon ko sa gobyerno na sila pa rin ang priority ko bilang ama nila? May idea ko. After we're all settled, who wants to have pizza? Dad ako! Ako din, Dad. That's good. Anong tawag sa nag-aalaga ng mga anak ng presidente? Eddie First Yaya! Manyak! Hello? Sir, yes, sir. Okay na po, nakausap ko na. Hindi naman ako nahirapan i-convince yung tao natin kasi matindi rin yung galit niya kay Acosta. Yeah. Ang concern ko lang bukas, for sure maghihigpit yan ng security sa state funeral. So, baka hindi madalian yung tao natin na ipatumba si Acosta. Oo, magandang idea yun, sir. Yeah. So, bali bukas pala, hindi lang isang presidente yung paglalamayan ng mga tao, no? Dalawa. Oo. Okay, sir. Right away, sir. Punta na ako. What was that all about? Ang gusto ni Senator Lopez, siya daw ang magiging vice president ko. Yun ang gusto ng partido. So what did you say? I said no. That's good. Mabuti naman at tinanggihan mo siya. Alam mo ba, Glenn, kung nagbitiw ka noon, it would have been Senate President Lopez who stood to benefit. At may duda ako na siya talaga ang mastermind ng mga taong gustong magbitiw ka noon. I know, Ma. I don't trust him. With all due respect, Dean, I think kailangan po natin i-improve ang security dito sa campus dahil may nakapasok na manyak. Miss Acosta, I assure you na mahigpit po ang security measures ng school na to. It was just a misunderstanding. Ano ba, miss? Sumasobra na to. Jonas, huwag mo nang palakihin to. Mag-sorry ka na sa anak ng presidente. Sorry po, Dean. Pero hindi ako papayag pag bintangan akong manyakis. Ikaw, di ka rin judgmental, no? Wala man akong ginawang masama sa'yo. Ikaw ang bumangga sa akin. Wow! So, imbis na mag-sorry ka na lang, ang yabang-yabang mo pa. Ha? Ikaw dapat ang mag-sorry. Bigla na lang ako sinunggaban ng bantay mo. Okay. Manahimik muna kayong dalawa. Nandito tayo para ayusin to at hindi palakihin ng gulo. Miss Acosta, hindi naman outsider si Jonas dito. He's a working student. Nag-aaral siya sa umaga at janitor naman sa gabi. Wala na kasi siyang pamilya at wala na ring matitirhan. So, pinayagan siya ng admin na magstay in sa quarters kasama ang mga utility staff. So, hindi siya manyakis. Pero ba't siya lumabas ng CR na nakahawak sa... Belt ko? Galing kasi ako ng banyo. Nag-CR ako. Next time kasi, huwag kang maging judgmental. Hindi porke anak ka ng presidente. Never ko pinagyabang na anak ako ng presidente. And you're accusing me of being judgmental? Eh, ikaw rin pala eh! Dean, I'm really sorry and this won't happen again po. It's been a long day, Mr. President. You need a drink? No. Masakit lang ang ulo ko dahil ang dami-dami ko iniisip. There's the VP nominations, the state funeral, the cabinet appointments, and it keeps going and on and on. Yeah, I don't envy you, Mr. President. Di talaga biro ang maging presidente ng Pilipinas. Napakabigat ang responsibilidad. You know, a small mistake can ruin your approval ratings. Lahat ng mga magagandang ginawa mo, wala na lahat yun. Yeah. But
If I may, Mr. President, meron sana akong gusto i-suggest para medyo gumaan naman yan nararamdaman mo. Ano yan? Create more allies. Rally the people to support you. And then, pag maraming nag-side sa'yo, ibig sabihin, magiging marami yung kakampi mo. It means, magiging smooth yung termino mo. Sir Jose, sige na. Kailangan kong makausap si Sir Conrad. May importante akong sasabihin sa kanya. Hindi nga pwede. Hindi na makakapaghintay ito. Hindi pwede dahil seguridad na ng presidente nakasalalay dito. Seguridad ng presidente? Oo! Kaya kapag hindi mo ako pinakausap kay Sir Conrad, ikaw ang mananagot. Wait lang, sir. Excuse me. Hello? Andito na ako. Okay, sige. Steady ka lang dyan. Hintayin mo, may pupupuntay na akong tao dyan. Senator Lopez pala amo mo. Sino pa ba may ibang matinding galit kay President Acosta, di ba? Sir, may nagpapabigay po sa inyo. Okay, so ganito mangyayari, Danilo. Gusto kong makilala ng boss ko. So paglabas namin, itong gagawin mo, makinig ka maigi. Lalapitan mo siya, kakamayan mo siya, at sasabihin mo na botante ka niya ng eleksyon. Yun lang. Kuha mo? Kopya. Well, it's easier said than done. Kaumpisa ko pa lang dito sa posisyon ko, ang dami nang tumitira sa akin sa partido. Binabatikos ako sa social media, pati press. Yeah. I have a proposition. I can arrange a meeting between you and some officials of the ADP. And then pwede ko itong iset dyan sa Balay Maharlika. A short meeting bago tayo tumuloy sa memorial service. Pwede rin ako mag-invite ng mga press para ma-witness nila yung event. Paano kung di sila makipag-ayos? Naniniwala ako, Mr. President. Marami pa rin makikinig sa magandang paliwanag. Lalo na ngayon, nagluluksa ang ating bansa dahil kamamatay lang ng Presidente Carlos. Kung maipapakita natin na nagkakaisa ang partido, maipapakita natin na our country is strong because we're united. Am I right? Senator, binoto kita ng eleksyon. Gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng tulong na binigay niyo. Salamat. So, everything has been arranged. Narelay ko na dun sa killer natin ang lahat sa change sa itinerary ni Mr. President bukas. So, yeah, we're good. We're good. Sigurado ko ba na hindi ito may trace back pabalik sa akin? Yes. Definitely. Walang idea yung killer natin na tayo yung mastermind sa lahat ng sa assassination plot kay Mr. President Acosta. Good. Good job, Jaime. Alam mo, it's like hitting two birds with one stone. May eliminate na natin si Acosta. And then may bibintang pa natin kay Senator Lopez yung assassination plot. Pag wala na yung dalawang yan, wala nang haharang sa akin para maupo ako sa palasyo bilang presidente ng Pilipinas. Sir Conrad. Bakit ka nagpupilit kausapin ako? Ano ba kailangan mo sabihin sa akin? Sir, may narinig akong lalaki. May pinaplano silang masama tungkol kay Sir Glenn. Teka, sino sila? Anong plano? Hindi ko na po
mukhaan yung lalaki, pero narinig ko na may kausap sa telepono yung lalaki. Ang sabi pa niya, may dalawang ipagluluksa na presidente sa state funeral ni President Carlos. Ibig sabihin, may balak silang patayin si Sir Glenn. Sigurado ka ba na hindi mo siya namukhaan? Kahit man lang matatandaan sa kanya. Melody, kahit anong clue lang para malaman natin kung sinong gusto magbanta sa presidente. Hindi talaga eh. Hindi ko talaga siya namukhaan. Pero meron siyang ginagawa eh. Ang concern ko lang bukas, sir, is for sure maghihigpit yan ng security sa state funeral. So, baka hindi madalian yung tao natin na ipatumba si Acosta. Parang nagtatap siya ng paa niya. Nagtatap? Oo, may parang ganyan yung ginagawa niya sa paa niya. Gumaganon siya. So basically, wala ka ng ibang impormasyon na may bibigay sa akin? Hindi ba ba sapat yung narinig ko para mag-alala tayo? Nagsasayang lang tayo ng oras. Dapat balaan na natin si President Glenn. Alam mo, Jaime, pagkakita ko pa lang dun sa Danilo na yun, alam ko nang ma-exploit natin yung galit niya kay Acosta. Nakikiusap po ako sa inyo. Iurong niyo yung kaso laban sa akin. Danilo, gusto kitang tulungan. Pero kung lumalabas na totoo yung sinasabi nila sa investigasyon, I'm sorry. Akala ko may puso kayo para sa mga nangangailangan. Wala kang kwenta! Sigurado ka ba, Jaime, na hindi ako makokonekta sa planong ito? Sir, 100%. 100% sure. Kasi kinagat naman ni Danilo na si Senator Lopez ang mastermind sa lahat ng ito. Bilang siya naman yung pinakalala kong boss ko. So, everything's really going according to plan, Mr. Speaker. Okay. Pero kinakailangan pa rin natin mangalap ng maibidensya para ma-implicate natin si Senator Lopez dun sa assassination plan. Yeah, right. Actually, nagawa ko na rin ng paraan yun, Mr. Speaker. Good. Alam mo, Jaime, pinabibilib mo ko eh. Mabuti na lang at nasa akin ang tiwala mo at hindi dun sa Senator Lopez na yun. Well, sir, tumatanaw lang din naman ako ng utang na loob talaga. Because it was you who helped me. Nung time na lulong ako dun sa casino debts and nung pinaghahabol ako ng mga loan shark. So I'm just simply returning the favor. So you have my full support, Mr. Speaker. Don't worry, Jaime. All your efforts will be rewarded. Kapag nakaupo na ako bilang presidente ng Pilipinas, mamili ka lang kung anong posisyon sa gobyerno ang gusto mo. At ibibigay ko yun sa'yo. Thank you so much, Mr. Speaker. Or should I say, Mr. President? That's more Glenn, masyadong dull and uninviting ang opisina mo. And I don't like the furnitures. I will have them replaced as soon as possible. Mahabala yung trabaho ko rito sa opisina kung gagawin niya yung renovation na sinasabi ninyo. Saka nyo na gawin yan, ha? Everything looks good. I don't see anything wrong with the Sir, kailangan po namin kayo makausap. Oh, Conrad, sige, bakit? Sir, may narinig po akong lalaki na gusto magbanta sa buhay ninyo sa mismong libing ni President Carlos. Oh my God. Is that true? Melody, sigurado ka. Sino itong lalaking to? Pasensya na po kayo, sir. Hindi ko po siya nakita kasi natakot na lang po ako kaya nagtago po ako eh. Sir, pinacheck ko ng security lahat ng cameras. Under negation ng area doon. Kaya ang CCTV natin offline. Pero sir, palagay ko, taga-palasyo ang tinutukoy ni Melody. Conrad, you have to double security, okay? Importante yung aming meeting sa ADB. Sir, wala po sa itinerary niyo ang meeting na yun. Importante yung meeting namin sa ADB. Glenn, baka nga delikado. Tama po ang mama mo, sir. Huwag na lang po kaya kayong tumuloy. Meron tayong changes sa itinerary natin bukas.
Bago tayo dumating sa simbahan, may pupuntahan mo ng meeting si PJ sa Balay Maharlika. Gusto ko makipag-coordinate kayo sa security ng hotel. I-check din na rin ng presidential engagement area. Sir, bakit nakaroon ng changes? May na-receive ako na A1 information na may threat sa buhay ni PGA. Saan galing ang intel ang sinasabi mong threat, Captain Enriquez? Credible ang source. Pinagkakatiwalaan siya ni PGA. Kaya hindi natin siya pwedeng baliwalain. Kanyente, assemble a team na magsisecure sa Balay Maharlika. Yes, sir. Aasahan ko ang kooperasyon ninyo. Sir, yes, sir! Ikaw. Nina. Nina. Balita ko kay Val, may incident daw sa school kanina. It's alright, Dad. I already handled it. Don't need to worry about it. Are you sure? Excuse me po. I'll just do my homework. No. Nina. Meron akong sasabihin sa'yo at sa dalawang mga kapatid. I decided na dito muna kayo sa bahay. At hindi na kayo sasama sa state funeral. What? Why? Nakatanggap ako ng security concerns. It's best for your safety na dito na muna kayo. Mapapanood naman niyo to sa TV. TV? But, Dad, it's different. Please. I need to see her in person. Come on, this is Ninang. Nina, no. Fine. Mr. President, thank you for giving us my mom's portrait para magamit namin sa state funeral tomorrow. It belongs to your family. Well, it was nice to see you again, Alexander. I just wished it was in a better circumstance. Nakikiramay ako sa inyong pamilya. Thank you, Mr. President. Your mother was a great president. Malaking kawalan siya sa ating bansa. But I'm sure our grief is not as big as the way you feel right now. I hardly know my mother. She was never a hands-on mom. Si Dad yung nag-alaga sa amin when she decided to pursue her calling, which is public service. Sayang. 2 years na lang sana magre-retire na siya. I would finally know what it would feel like to be part of a normal family. Also, I will know what it feels like to have a mom. Pero, hindi na mangyayari yun. Hindi ka ba masaya nung naging presidente ang mami mo? Tito, to be honest, minsan lang, I wish na di na lang siya naging presidente. Makikiramay uli ako sa pamilya mo. I'll see you around, sir. Ikaw na ang bagong presidente ng Pilipinas? That means, mas maging busy ka ngayon. So, kailangan po ba naming magpa-appointment kay Tito Yesi just to talk to you? Nina, it's not gonna be easy for me either. We have to work like a family. In case you haven't noticed, Dad, matagal na tayong tumigil maging family. Nina! Love you, anak.
Sir, kanina pa po kayo dyan? Gusto ko lang makita yung mga bata. Matagal ko na silang hindi nakakasama. And time flies. Parang kailan lang hawak ko sila sa kamay ko. Hindi ko, sir. Kung gusto niyo pa po silang makasama at masubaybayan ang paglaki nila, huwag na po kayong tumuloy sa state funeral bukas. Magdahilan na lang po kayo para masiguro niyo po yung kaligtasan ninyo. Kailangan ko magpunta ron. Hinihintay ako ng bayan. Pero maraming salamat sa concern mo. Melody, napakaswerte ng mga bata na ikaw ang naging yaya nila. You are a blessing dahil napunta ka sa family namin. Thank you. Ngayong hapon, gaganapin ang memorial service para sa yumaong Pangulong Carlos sa San Pedro Calungsod Katedral. Kabilang sa mga bisitang darating ay ang Prime Minister ng Singapore na si Khairul Anwar, Prime Minister ng Japan na si Daisuke Yamamoto at ang Sultan ng Kawawa naman Brunei. si Ninang. I should have been there. Ate, ngayon bang president na si Daddy? Ibig sabihin nun, mas ma-endanger yung life niya? Kuya, don't say that. Hindi totoo yun, di ba? Di ba, Yaya? Okay na po, nakausap ko na. Hindi naman ako nahirapan i-convince yung tao natin kasi matindi rin yung galit niya kay Acosta. Ate Norma, kayo na muna bahala sa mga bata, ha? Oo naman, pero saan ka pupunta? Melody! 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 Pwede bang magtanong sandali lang? Di sanay sa lukso at bilis ng pagtibok ng puso kong kumakaba. Kalat na kalat sa social media ang putukan dyan. Patay na ba si Presidente? Ate, Ha? kung sino talaga ako presidente, no? Ay, naku, hindi, no? Pakialam ko doon. Kamusta po kayo? Buhay pa ho ako. This is an act of terrorism. Kung sino man ang may mga pakana niyan, dapat mabulok na sila sa impyerno. Siya ang dahilan kung bakit buhay pa ako, Lorraine. No! What do you mean, no? Baka sabihin na lang ng iba, hindi na kailangan ng presidente ang PSG. Yaya lang, sapat na. As you can see, buhay na buhay ako. Hindi ho biro itong pagtatangka sa akin. Kung sino man kayo, hindi ako titigil hanggat hindi ko kayo nadadala sa hustisya. I would like to thank Nanaginip na naman ba? Ang kwento sa akin ng tatay ko, nung una niyang nahawakan yung kamay ng nanay ko, doon niya naramdaman yung kuryente. At yun daw yung sign na mahal na mahal na mahal niya yung nanay ko. these days, hindi mo ba nararamdaman niyang kuryenteng yan? Pangiti mo pag sa'kin ay iba tayo.